Thank you lang. Tandaan ito, nagsisaros ako eh. Na, Balik doon. Nakalimutan ako dito. Kasi akin ko. Ano? Ayan at manalada, it's time mo. Yung pangat na yun. At all pa ng hayop na dito. Ay! Bigit lang mali. Hindi ka sa natin mataon, hindi ka matakot. Ah, dua? Dua na niya. Ito, hindi ka lang ako. Yan, matakot. At tanga. Ah, dito na ako. Habang talaga. What? Power naman. Yan, tayo. Sira. Wala kami. Yan, nagbababa. mura ang magtrabaho. Oh, ito. Ito na daw. Hindi na tataas sa pangit. Hindi nga ito. Sabi, yan na si Kulay.
ako. Hindi. Kapag maayo. Patay na. Ipin yan. Yan yan ang plan. Push-up. Push-up. Wala pa nakaduwa sa likod. Wala ba yan? Abangan siya sa ngayon. Nagugat. Abangan pa ka ni Joe. Wait, ano nga ni siya? Wala rin abangan. Talatalo gago. Ang guloy. Ano daw? Abang! Abang! Bubu! Lagi! God! My God, my breath! Love! Ano live pa dito? Kuya lang to. Ano? Ayos to. Di mo nga nga yung patapat ng sige ka rin. Sige. Oo, hindi ko. Sige rin. Ano to? Ano ka nakalagay? Sige mo gusto. Sige. Ano ka nakalagay? Ano ka nakalagay? Sige. Wala, hindi ko ba? Ano na lang dito? Wala para dala ko. May dala ka dito na ako na daw. Bukas, dala ko sa likod. Yan, sabi. Guys, hindi mo kamo. Ayun ko na. Wala. Uy, nanay na, panayo. Ewan naman pagalan si Boy. Hold ka na, hold. Tatanong na din da. Wala, kabat, tanong ko. Kapag nakamusabi. Kapag nakamusabi na. Ano yan? Yan, sabi. Abango, yan! Thank you. Sabi. Algo ang nilagay ng Katagar ang pangalan. Naabangan ako nga. Ano din ako? Pakawat mo ngayon, wala pa dito. Magdarang warta. Abang nagirawan sa biyo. Oh, dito. Ano, dito buhay na ayun na no. Parang kagad, kalamulwa, matibay. Ayos na. Diwagan mo, kung diwag. Dito, ratang basta. Oh, fuck.
Kailangan wala na mo ang video din. Ano din? Ako ako sa ano. Hindi, ako niya mo gusto niya. Ayan. Fire daw. One shot, one kill. Ay, sorry. Oh, putak na din nakapas-play. Hindi ko yun. Game. Huwag kaya kayo. Gusto nyo. Dapat, dapat. Kapela ka din. Pwede mo lang dyan. Wala kayo din. Kasi nakapagdating siya. Ang ganda na. Hindi ka nakapagdating. Yeah. Yan, tumikaw sa loob. Ano ba? Talaga lang nga yung stop dance. Hindi, may tag. Hindi mo mute. Yan! Ah, putang mo siya. Yan, Paano na kita? Hindi mo mute sa luwa. Yan. Ang ganda ka po nga eh. Kuha kayo, tapos hindi. Ang mga kundi. Tapos ay, Marami game na. Plus matulog. ilang month lang. Kailan ka magagaling? Ay, bong! Headshot! Headshot! Headshot wonder lang, headshot! Ano man? Say, guys. Sorry na head! Ayos na. Parang dado mo lagi. Siguro ay gamo. Tama ka. Wala yan. Kita, parang taka na dyan, pre. Hindi man. Ah. Doon kita sa kampo. Bawa pa dyan. Hindi nga siya. Oras bagawa, magawa. Ako na. Ano na, tayo mo lang pa, man. Para siyempre, oras, di ba? Ang siguro, di ko matawag ko na. Pero nakakadayin mo, talagang mo. Oras bagawa. Oras bagawa. Ay, wala pa akong flat. Ay, pangayip na. Walang ka na. Siyempre. Ba talaga po. Takot ka na ayip. Yeah. Yeah. Pero po. Ano ang kampo? Talaga po. Kaya mo na ito. Kaya na ito. Pero. Pagmalik. Basta ay, basta sino ako. Basta ako gusto ka. Yan may. Dito. Dito ko lang. Ay, balik duwa. Sabi na. Okay na eh. Kaya ito talaga nga eh. Dito yan. Dito talaga nga eh. Bugan. Diba pala? Kung makaluyo ng wala na Sorry, teammate. Tama, hindi ako kayo, Rani. Basta Saan? ka tayo Ito, doon. ito. Hindi. Saan? Oo. Ito na ako yung
Bakit din ako fire? Alam mo? Bakit din ako fire? Masa siya, masa. Tulong mo yung niyo. Masa ang gamitan niya. Alam mo. Ako nang gawin ko. Ano lang ayo? Sali lang ayo. Achieve ang secret. Ako, ikaw ayo. Tapos sa likod. Oh! Hindi boy. Hindi ka na ako. Hindi maganda naman. Marawan. Pa. Pa. Mana, yan. Hindi ko maayos ka. Pwede mo din dilo. Hindi. Gusto ko eh. Labas, labas. Lumabas. Yung kaya yan, parang mga ang ano yung ano yan na barato kung pwede din ha. Marawan. Ayan. Ah! Ganyan, ganyan. Hindi masala talaga sila. Ayan. Malikot. Alam mo na. Kasi nagpipistol. Ah. Siwasan na ako kayo. Malaka. Ay, kuwayo. Diba ba? Sige. Head na ako. Kuwayo. Hindi na kami Ay, ako yun. Ay, talaga. Ayaw talaga nga. Bakit yung mga Kasi dito, na. Oh, big deal. I go. Unstoppable. Good. Peace out. Panalo nga rin ba natin? Euro. May bara. Yung tungabo. Ayun, ito ano? Ano? Ikaw, boy, ang pumatay sa akin. Dahil dyan, bukang pinagay. Sorry na eh. Oh, sorry na eh. Kaya, tinama ang kulo. Ito yun, ikaw mo. Oh, di kayo magiging na video. Ah! Oh, spice din. Golden. Ito daw. Ito talaga. Dito din. Ito nga ay napapayo. Ano ba na mga pagkakas? Para video ito ko ko. Paikan mga yun. Bubo nga Facebook. Tingin! Oh,
Yan. Magsulat na dito. Kuya, yung hindi ko na nakikita. Hindi. Manawas. Medyo. Ah, dipinit na sige. Yan. Puta ka ay ko, ako pa rin naman. Ano po ka? Ang mga kaya sa mga naka... So, nakabalik ko. Hey, ako siya, malapa ka. Ay ko. Ang dipinit na sige. Sikat man ako, labang pa. Siyempre, oh, Oh, balik ko yung mata ko. sila mo, ang sila. Naputulan. Ay, wala. Ay, tawag mo. Ano ba? Hello po. Ano ang wall? Para apat na Ay, sama mo na video. Sige, yun. Ano naramit mo? Asa sa nawala no. Nawala. Ay, wala dyan.
Ay, talaga na. What the fuck? Teo, 2-5, 5-5, ayun eh. Oh. Gusto mo lang yung nangayos na gusto mo nag-aayos. Ay, kasi, kailangan mo muna mag-view. Uy! Dahil. Ah, ah, Likod mo na yun. Lugi ako. Ay, pula-pula pa. Bulag yan din. Pwede din yun. ito yung broken. Ah. Hindi mo ito may ginagaya. Sabagay, hindi. Ramadan. Ako yung naman sa mga lakot niya. Ay, mabait na yun. Out na tawa. Out na. Wala na talaga ba? Wala na. Bakit nagkahon? Hindi ka suko pa. Ang dalaw ba? Ang tawa. Ngayon. Okay. Teka mo tag. One. Yun, nakadala na video. Hey! Anak, pag bumanap na ako, bigyan tawang kapit ko. Dahil mahanap mo. Long, sabi mo. Ako dito. Yan, mga tao. Kaya mga ganito. Mga ganito mga ganito. Gamot ko kaya din video. Wala ko pa na daw. Eh, hindi pwede ba rin sa kanila? Pakikita. Pakikita. Para tigbaon mo ako. Ano ba talaga ito ko?
Ano na na-grade? Ay, no, may ay, kanina daw mga Ikaw? MP, baka. Di ba na pre, at ang kundo? kung ganun ka tanong, Ano ito pre? ito ba eh. Eh, dito. Ay, Bob, Dahil, pinulo daw. Kumbo. Yun ah. Kumbo. ikaw. Ay. Parang, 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 nulaban. Pero ako nakadugis sa kitapos niya. Ay, gano'n na gano'n nga. Ito. Triple kill! Bago, ginagawa ako. Hindi ko na sa Chicago ngayon. Magic, nagkala ako sa Magic. Pulot na. Utang ina. Utang ina mo. Utang ina nga. Hindi ko na kayo naging. Kapapid yun. Iputol ka na rin. Ito na kayo na. Eh, matapos na ba? Ganun mo. Go! Kapit na. Ay! Kaya ka-artist ko. Tama na. Kapit na. Ay, kaber. Baka mo ito. Hindi ko man kalaban. Wala nang tumay. Pinagin na kuya. No! Bell! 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 Ay, naman pala ako kasi. Kung magpupo, mabulit ko.
Bibili mo din ko. Ano ka mo? Talaga pa tuloy. Dari, Jeff. Pero wala. Tapos, Jeff. Ang ba? Mat, yun ito. Yan. Kasi kaya mo ka, kaya mo na, nakatipok ng ganun niya. Diba? Hindi ko ba niyo, ang laki ba yan? O, dyan dito, pila ko. Akin dito ko. Akin dito. Bro. Diba?
ba? Ka nag-ulti. Bang! Bang! Yung mga may no? Sige na. Bro! Bro! Sige, wala na ako. May mga logo on the screen. Ako na siya. Ano naman?
bibili ka dito ng alpin. Ang walang ko. Ako, oras na. Dami dito. Oras na ako. Ay, nakaisip. Yan, nagagam na mabakal ko yun. Di ko ay dyan. Kaya, paano?
Pag kaya makikita ka na utang kayo ng alluvial layer.
ulo ka.
Sa ano, sa trip, ito ko na siya mag-isip. Ay, ay, di ba nang buhay? Ito yung kaya.
Ano ba? Mapaiskanda mo. Ito, hindi. Uy, mapaiskanda ako ko. Na eh. Ay, kuhay na ako. Ano siya? Ay, lagi. Parating ko. Wala na, nagkabali ko. Lagi ko na.
Di ba ako doon sa 50 naman? Oo, iyo ba ito sa pinagbayad niya? Sa 50. Tapos sa sarili ng 50. So, pinagbayad ka pala ito sa akin. Yan.
Kapay na siya.
Sa 1K. Ay, sa to.
Saan mo ba yung subject natin? Hindi mo na lang siya sa mga.
Sige. Ilayan mo. Next to say, Ilayan. Pasiyan mo si ate mo na. Kasi nalagyan ko daddy dahil itong clone. Umi, ang ito para dahil man siya nakasabay sa clone. Ha? Meeting? Nagalan mo si ate mo natin. Mag-iwas ka na sa nata. Sige, lagi mo na. Kasi rin pa sa na dyan. Magkalat ka na sa nasa gate ko. Minahalik ka sa dito, magalat ka sa na dyan. Magalat ka sa na dyan sa gate ko. Ano ka na? Ano biktara mo? Ano kang nasa luwas ka? Sabi ko dahil itong load. Dahil itong load.
Open sa 3. Uy. Sige, eskwela jual. Ikaw. Sige, eskwela. Kasi, bata sa siko. Siko. Tara. Ano ba kayo? Sili. Tawa, no pain. Claro.
Pag naman ako pinagyakas mo, may isa na tayo. Ako na po. Basta okay. Dira, kuya. Video. Okay. Yan, nalagyan na naman. Ano yung ko? Wala kasi. Ikaw kasi. Sino din siya? Hindi ko may pakalite. Makat ka na ako? Makat ka na ako? Hindi ka makat?
Ano yan, Doy? Puro mo ito mo. Kato, Okay, man. Nakulit kaya ako dito. Tuloy na nga. Bakit ba? kasay kape. Tuloy. Hindi ka kape. Nagbaray ko si Tutor, hindi mo nagbanda ko. Pinamarbad. Pero na do ito, pangapat naglaro ko. Picture ka mo ginagawa, automatic ba ba? Kapag nakalda, kasi ba, iba yung hindi ito sunod sa grade sa mo na Tagalog ka rin. sa sa'yo talaga. Iba kung picture ka ng ito may Nilito mo. Dama ka bubunan. Gano'n na. gusto ko na naman sa ano ba gano'n ma-retrieve niya ano? Ay, ma-retrieve niya ano? Iyo, sabi niya sa buhok. Na-retrieve niya kung tanpala. Meron. Ay, yan naman niya. Oo. Labo ko nga yun. Ano ko siya? Sa ano? Five, two. Repeat na ako sa niya. Bumangga naman. So, mabot kita sa kalabot.
Ang buti daw sa Facebook. Ay, hindi yung nagaro na seryoso sa guys. Dito sino kayo? Bro, Siguro ka lang mo. Sinunod sa mas hindi ako makamentipay ng okay lang. Sabi ko, okay, okay na ka na wala. Ano, gabos na pag-adan sa PR para man sa natutunan sa kapit. Tapos hindi man yan, ito na seryoso, pero nag-piro pa ko before. Pero ako nang sana ito. Tapos kasama sa natin. Ito nga nito, first month sila, 89 siya. Kung sa sa'yo. Kaya ako nag-iwan ng kasi dahil. Di ba ang pagkalakay mo sa kapit. Isang sana ba ka? Word niya papalitan dahil sa ako. Alam ko na papunta niya sa officer, sinisip ko. Yun na, minsan. Sige na sa kawawa, sige na sumali. Nawata kaya, sabi mo, ano, hapon, mawatin na sana doon sa kaya mo rin yan, sabi ko, ay, maringan na. Ito ka nakatin ka. sabi sa court. Siguro mga ay dapat na kaya. Kaya. Siguro ko mga alam ka kung mali pa din. Hanggang hindi. Yes, you Tutuan mo lang ako. Ay, sis. Okay na.
Tapos, masarap ba? Basta rin na may asukal. Punta ka ng mga may mo ba yung mga Eskwela ka, no? wala po kami. Uy, stress. Tapos mo lang, ano?
Masih belum tak. Yan na nene. Uy, ano pa? Isu kayo. Hey! Malas na ko nga. Kaway gano. Wala na tignan na lang. Hindi ka may gamay. Ay, manay kami may pasensya. Manay kami. Sige, wala. Sa Jay, may baka. Sa Jay na kami. Diba ka kanya? Dahil. Kasi wala ba sa Jay? Pasa.
Kasap. Mari dito mga kulay sa kulay, ano? Yung ano ko wala. Ano ka meron mo na? Eh, tayo magkulay ba ka? Eh, pinag-iba nga mo. Nag-iba mo ng kulay ko. Dahil siya nag-ano, gano'n na kukurukin ka. Magkano ba ito? Kuna ito? Buta ko lang. Tulog. Sabi nung, ang hindi ko ba kaya? Sabi, hindi pa naman kasi mga pupungan sa ano mo yun? Dapat ano ang dito ka na? Ano po ba na? Legal mo kasi ni GP. Iya. Iya.
lang kasi. Sarang malak. Sarang man sa kuya niya. Sorry pa sa nako. Ay, sa kuya lang. Ay, sa kuya man. Pero man siya. Kaya na boy. Kuya. Nene. Ati ka na. Ciao. Kaya na boy yan sa. Ulo direct nito sa siguro ko. Yung umapag sa kanya kumamot. Nakatulog na yun. May simba ka lang? May simba ka? Adan? Private ko lang. Utang ang plus bang mga itinapil na ni Bubo? So, ganda. Gadang magkakabay. Oo na, bumili. Dahil, Pwede na. Sila, oh. Kile? Kile? Kasi ka nagtutubo, hindi ka ramang ka na. Sa mga gumatok pa ng jet, mo, ay ano, pe? Ano nga rin? Umitikan na ba ka, pe? Puta may kape nga siya. Umitikan na ba ka? Ano pa ata? Wow! Kasi ang alam siya sa sarang buhay. Gigi! Gigi na. Or siya, da. Siya, kami siya. Pwede pa na, uwi. Mukha ko tao? Oo, sinabi. Open mo siya na. Para magi sa work namin. Nakaka. Uy, gada ka. Bagong biyak na buko. Hirap, kasi matingin. Kung di matik yun. Ano ron na kaya? Hindi, sa ano? Biyak ka lang ako. Ha? Biyak ka lang ako. Iba ko, ano? Bubo, sito, sito. Sabuyan na mo! No, gusto ka mo. Nice one. Oh, yun nga yung puti. Tamang pagpulat lang. Uy, 45 yung pre! Dapat siyang gato. 51 lang, 51 lang. Ah, magaling na kaya na yun. Magkano na, dapat na. Ano ito? Ba? Uy, bagsak! Pangin na tayo. Bulol ang Jay. Iyo Jay. Ma'am, mama ka. Ano ito? Gusto mo yung shit. Hagod ako. Ay, ano yun? Tuloy po sa diba? Nakakano? Hindi, may nakabuhat na din kayo may... Iya, wala yun eh. Pangpagtulog.
Alam mo, ilan mo? Ulo. Shape yun. Shape ba yun? No? Ganda na. Yung gagawin dyan, pagtutulong dyan. Ang rabi, kasi nga yun, parang kayo. Uy, yan ano? Saan? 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 Tulong. Tulong. Ulit ko kanya ko ba yung bawat taon?
Gusto mo lang, yun. Ano naman naman. Oh, oh. Dali mo mag-vote kayo. Mama? Ay, puta ka. Ito. Ayan po. Ang dua.
Sabi ko, ano kayo, sabi, ako yun, puro mo lang, di ba, wala ko kung hindi ka talaga may pati ko. Ako, siguro, pag pagpapakal, na rin siguro ko eh. Kaya ano din pa, ano na naman ako? Ako, kung nagpakal, baga, sabi ko, wala ko kami ko. Ayun, so, ako yung magaling, may kinakawag ka nung, parang nagsuwalit ko. Tapos, pinakot ko, tapos, ako, nagpapasok ko, kaya ano ko. Wala na wala na sa person nito. Ano, pag naman nagsumabayo, tapos nilagay ko ito. Sabi ka nito, Ano, kumakinta ako naman. Ano ko na yun? Ano mo, tayo? Hindi mo nga nagpako, ako. ano yun? Oo, hindi na. Kita mo, ayun na naman ako. Bakit? Oo, nagpako. Kaya, nagpako ako na ako.
nga yung pangkalawa. Sabi, kaya ka na po, kaya kayo ano, balik-balik na gawa. Ikaw, kamo? Oh, ikaw, gusto ba na gawa ka? Saan ka na dito sa loob? Hindi na tuturuan na ba? Hindi na naman na ito, diba? Bakal, may sabi ko nga sa misis na Pakulat na naman ako. Usapan yung panitulog. Sarang masabi. Palitan ko. Mahirap ba ba? Wala ako, wala ako. Wala ako sa wala ko. Palu-palu lang kita. Hindi ko nakikita ko lang na dito. Palu-palu. Di ba nakapagilimin? Di ba? Pero di ba nakapagilimin? Ano pang wako? Pagkatan, ito, pagkawan, lumilugod,
Basta rin. Akala ko lang yung nakadumi. Nagustong pamilya. Ano ba ba yung sarang mga nagkakulaw sa saan? Ano ba yung ano ba nito? Ginanap mo na ano? Sabi ko, sabi ko, ano yung ginagawa ko?
mga Facebook, ito mag-vlog yung
Ako pa naman ito naman ako. Magkano lang? Ha? Kayo. Ano na ko? Sabi na? Ano ko na purpose ko rin sa dito around? May isang motion na sila. Ano ba talaga ako?
bukulo. Pag pinagpapagyan, yan na, may mag-pinipit mo pala ka. Sunod sa ano, sa kaya mo. Mas strategic ko lang. Sunod sa legend, tal, sa physical, physical, wala. Gutom pa ako naman yung gawin. Huli ka nga. Ano? Hard. Hard ako. Let's talk about What's up? Kasi nag-really po. Mga buko. May tawag sa mga kapal na kaya pa yung mga sama.
Pero ako si Ate sa pinayos sa lasing. Ano? Hindi yan ako mga yung patin to. Wala miyaw na kamukhaan mo may gilig. Parang kasi pa ano sa may kagbakal kami. May diti. Kagbakal kami. Kaya mo hindi kami mapangal. Kumayaw ka lang ikaw. Mapakalagal. Mapakal ako. Wala ko ay kasi sumunod sa pagkihan. Kaya nga lang sa iyo. Ayaw mo lang lang.
dito daan, malaban. Babuka natin. Bububuan na nga, mas kantigilan sa balik. Parang bayo. Sige nga, sa'yo ko. Ako naglulastig ko na rin ako niya nagbubukuan. Tapos sigilin niyo yung isa ko may nakalagyan ano. Dapit yung baga. Tapos i-click ko sa lane. I-click ko na niya. Ikaw lapit ko yun. Ang sa pa. Dagdag ko yun. Wala na po. Mga lang kasulat ito. Ako magdalapit niya, kami ka ng classmate. Unang pasenda siya na kaya nilagyan, hindi ko na baka. Wala lang ay sir! Ilaw, nila. Wow, dito. Wala na! No. Pero kung nga ito kung didigan, gusto kumangga na. Tulo. Go. Marami pa rin tingnan sa taklo pala dito. Ilang pistol? Mataklo ka? Pwesto? Ano po? So, ilang madasin na kalawas, pero ako madapit yung kamamay. Di ba, pagaliganan. Siyempre ang malos, ba, ayan yung nakakapit yung allowance mo. Sumatumot. Yes, Carlo. Sige, libre yan. Ito ko lang sa pro. Anong 2,000? Panalo. Hindi ka tapos pa din mo, no? Gabatin ko. Ito, pero. Makakaatal ko yun. Alam mo, tumutulong mo ako magpipon mo. Alawin sa'yo. Buwati. Alam mo, kung sila ako kung tawang nagpita ka. Tawang nagpita. Buwangan. Boy. Utang na ito. Kabay daw. Ako na. Kabay daw. Siguro pa naman yung Sinta. yeah. Ano ka? Uy, nice one. Hindi na yung baba ka. Hindi mo. Wala na may pakalan ng I love you forever. Oo, wala mo yung makakawat ko. Bakit naman ito?
Puro yung susunod na yung point ako siya maglalang nilo. Ay, nagpakulat talaga lang ako. Mabayad ka talaga. Wala ka. Bumok ako. Ber, ayun Ber. Ber. Decision yan ni Ber. Decision ni Ber. Decision ni Ber. Mababayad ka Ber na eh. Yes or no? Dahil na Ber, yes or no? Sige ko, nagtango. Tama. Mapaparinig na ako, mapaparinig na ako, mapaparinig ako. Ano naman ako? Mabila ka na! Ano naman ako? Ano? Hindi ko matry. Yung mga ako naman ito. Tangal. Pwede ko nito lang natin natin magpapasok ko kasi. Oo, yung bayad. Ako madali Ber. Ay, di ko madali Ber. Di ko madali. Okay. Sabi na ako kasi ko. Ay, naglalawa na. Pero ano? Dili ka na, no? Wala na, bukatig di yung... Bang ginagawa ka? Ang baba ka nga rin. Ay, siguro. Papresent ako niya, o di magaganda yun na may ano na. Sinilo, mabait ako na ako. Mabait ako na. Bakit? Yun? Ayan. Ako, nagkakit mo ba daw? Lasing ka na. Wait. Ano mo gawa yun? Yun. At ang kapatira, ano yung May dala sa ito. Ang bala sa mo. Alam mo, pinibig ko ito ha. May mga pwede magbayad ng galing. Bayad ako, nagalat sa ito magat na verify. Hindi mo kaya rin tayo na nagkikisa. Ang kitang buo. Hindi na ito kita kung gawin. Kitang po pa madali ito. Hindi ko nito yan. Pero din na, hindi mo naman. Nagpuparang pa nga, sige yung pwede mo sa nagpuparang. No, pero may din mo lang sino. Dos. Out na dyan, okay na peso ay 3. Ay, Oy, hindi ko si Miss ka na ako. Wala ka man. sagot mo, dapat di ka nga. Sus! Sus! Putang nalimaw. Sumama ka na nagpapasin na ah. Pero ako na. Nakamakmay na lang po. Pero, good. Oh, sila. Reso, nag-point niya, si Balanso, para hindi sinabit ng mga tao. So, what's now? The Reso, what's now? Yes, nilipala lang. Ano ba na?
anong lumuga ko ay. Ba! Do! Do! Bakla! Abay, do kayo lupa. Yan nga, tagada na. Nakabuhat na. Nakabuhat na. Okay, di ba, Clay? Yan ba naman nila yan? Ano? Ba, Clay? Ano na may binibig? Mahal mo yan? Ano na naman mo kami ako? Baka na ako. Ano nga, kami siya ng gawin? Hindi ko kita ako, piti ko, wala ka. Yan, sa mga sa likod ko nila ako. Walang papel nila. Ikaw nga na ilot? Wala, ilot ko. Ha? Doon nila. Hindi ba ka nagbago ng bigil? Makulog. Makulog nga ako, makikita ako. Bakit ko na nakata ako? Lord, salamat ka naman sila. Bakit ka masay mga ito na yung sudah Ay, sorry. Pero, hindi rin yung dulo.
Mga mura talaga mga yan. Mura pa lang, nakuha ko sa parang ano yun lang, maray, ay, niya buon. Oh, gusto. Eh, pinalamin. Sorry. Oy, dito. Ano kayo, Jibel? Diba? Ano mo yun? Alam mo na kayo, ano? Nakapag-salat ko ako. Atlet! Ako na naman ang alis ko mga ganyan. Ano ba tawag niyo? Wala na, gumitas kayo, ha? Dalawang punta ko mo ito, ito ka.
dyan, Ibon. Ikaw naman. Hindi nga nila, sagot ka. Ang tinis sa buhay ko. Tinis sa buhay ko. Nagkakabay na kayo kayo. Ay. Yan sa buhay. Alis ka sa Pilipinas na mga ano ka. Ano yun? Yun? Ano sabi mo? Sabi mo? Sabi ni Jim Jones. Hindi na tayo kakain daw. Sa Kuya Pio na, pinalitan ko, lobin sila, ano na open. Hindi mo na ba yan? Ako na muna ba yan? Yun na nga, ipang nilalarang ko.
Matalo na sa pro. How to use model. Ito nga dati na nakipagpaliwan. Bigyan mo nga yun ng isa. Okay lang ako. Paligawa. Dragon! Dragon ko ay ito parang Barali gano'n? Barali. So, ano,
natin yung magagawa. Ano lagi ba yan? Balik ko na yung para sa mga muna. Eka na lang. Walang ranggo mo, tama. Tara. Paano ko nag-i-edit na ako? Hindi. Hindi mo ako kasi bata, kumita. Kung kayo na nga. Alam ko pa, bro. Kung galing ngayon. Pilipin mo? Nararamdaman kami? Ito na. Kasi kami, alis may kadangan kung ba't ako gusto mo sa building din. Alis tagpan? Oo. Sungan eh. Parang mo sana kami. Yun. Gano'n mo sumatin siya. Gano'n mo Ako sumatin. po kasi magati na. Ang pamahan na kuya na. Kumakan mo na ito pag sa ako. Alam mo sa block na district. Bubuhat sa kanya. Wala na yung po. Anak ba ka tayo? Ito ko nga, di po ka. Naliw yung ano. Ito ko ito sa ano. Ay, siri yung pino ko. Ako na lagi niya.
Hindi mo ba, punta ka gayip ka. Ano? Ano, sabi ko, Ano, sabi ko lumigay ka na pala. kailan pa daw ako lang. Bukod ka lang kung sino mo pag nakabuhay ka, di ka na pa-student ka. Ano sa mga ni Kuya? Ano ba yung ibig ko? Ay, ito, takot ako sa mga alisa. Ay, ito, alisa ako. Ay, ito, alisa parang hindi ko sa mga alisa. Takot ako sa mga alisa. Sabi ko, itong kulit, masuhin ko ang hayop niya. Binaganda ni Ja, ay binaganda ni Ja si Ja. Pag pinapasa ko sa ilmo ng mga, pinamat ko, itong mga hayop. Kaya ba na nga nito pa kasi mga Sorry kung nag-work mo sa
Wala ko. Sabi nyo naman, nagkamulat kami magkalabi. Yes, naiinggap pa. Si Bono Yung sabi ni Pananay, Maligaya na. Bigyan mo ba ako siya? Madalang araw. Kaya na mag-vlog sa ano na. Pero, bakit ka? Bakit ka? Bakit? Bakit ka? Ayaw nila. Oo, nandami ko. Ano? Uy, siguro nyo. Ayos ka, nagpayag ka pa naman yan. Kumbayan na naman ang ayaw. Wala na, yun na. Ako ko magpara. Ano yun? Banat? Hindi ko magparuwan. Banat, baka daw. Sinara ko kapat na. Wala yun. Ano na po mo? Ang sila, wala na kong hangin. hindi ko kaya. Wala talaga ako sa sila na ako. Ako, ako, magbigat ako. Kasi kung anong may pagkakulo, hindi ko nararam. Matanda. Wala garupak, pero may darawan. Nagulog sa usuary.
Ito yung ito. Uy, sa pito ko pa. Uy, bulat na lang. Ito ang mga nagpapahara. Ano pa naman yan na nihulog ito? Mapapalit namin siya. Nakita ko si Scott. Alis ka naman, dito na rin. Ay, na din to. Ay, ano, bomba.
Sino ba?
Mainit ng gusto mo ah. Yung ano ng pangalan dito.
Ako, sa John. Ako na po, nakapagpapos ko na nga. Yung ginagawa, sabi ng mga bata, kaya balikin mo, tangay, wala na din naman, ayun ang tingin sa ako. Bibigit ka na. Papamutin ang mga Ako, masawa. Friend mo. kaya kung pag-ibig, 5K, Ano yan yun? Kulay pula yung out. ano nang grade? Pilit ako maglao. Nakamulan lang tayo Ay! Ay po tayo. Hindi mo na, boy. Ako na, nasa mabuti.
Nasa bote. Nasa igamit na bote. Pupunta ako sa sakal. Pupunta ako sa sakal kanina. Sa kami doon. Nasa pa. Matural siya. Ayun. I mean, oh, Nakama ko din mo. Nakama ko din mo. Ay, may tara. Mga pangalian, kontratato. Iba, nandito ka rin dyan. Ano? Iba. Sabi sa'yo may bala. Ay, ang lahat. Barang. Kamay penja yun. Barang. Tawad ka pa ka. Ay, hindi ka natin sa ano. Ilang mga tao sa mga parang mga bag. Mabalik. Kumani, parang diba, tao. Diba? Patay ka. Sabi ko nga. Eh, anong sasabihin sa'yo? Diba? Kapag kumain ko, pero na ako sa naawar. Gana. Ano pa ka na? Ha? Pero?
Walang budget ng isa.
Uy, uy. Yung tungkol, wala na. Parang dito. Oo, pumunta sa car. Ano na kasi video? Live. Pero ito kung nangyari. Sa kanya? Wala mo mga yun. Pinagsiya ako sa kanya. Kasi wala ka.
Ha? Mga dito ng kabagalan. So, Ano mo sa mga wala nga? Ikaw ay ka mo? Sarado ah. Padala ko sa di ko na sa mga karakan. Sino ba wala dito? Ha? Ano ko gusto? Sino ba wala dito? Sino ba wala dito? Ay, dito ako. Abang yung kita ng water nilagay, pwede lang ganyan mo. Pwede ganyan. Basta nag-doon sa kami. Hindi na nanaliw yun, no? Ano mo? Hindi naman ako sila uot. Iso! Ano, may dalaw. Dino ba? So, ha? ikaw mo ba na yung pag-isay? Ano, tumitigil ka na, no? Ano, tumitigil ka na, ano? Ilang pits dapat, no? Kung isa kaibigan ka, no? 51? Okay, ano, nakatasa ko na. Pero 51, 51. Okay, nakatasa ko na. That means the last is more than the value. You know. Okay, come on. Okay, no, no, Oh, wow! Oo nga, Putol na! Putol na! Bungo ko na may pagkaditar. Putol na! Putol na! Putol na siya! Sige, siya mo yun.
Tanga. Sige daw. Happy birthday! Panalo. Kala ka dyan! Tayo mo. Basta ko lang ang Talaga nga, tulog ko. Ay! Ha? Ano ka ba tayo? Kaba, kaba. Sabi mo, hindi ka ako. Sino mo? Ah, hindi, ba't ikaw magbari?
Ayaw ba? Wala dyan sa pagkakas. Ano, wala ka sa pagkakas. Kuya po! Basta ka, Ben! Basta pa to! Kita! Uy, pare! Basta sa pakit! Gusto mo na? Ano? Sino? Ano po na ilawan? Dadaraw. Yan ang papalaan. Pero pinag mo sa tiyo. Pauda po. February. Pauda ako.
Wala lang, baba ka lang naman. Pero gawa ko. Kaya ba niluluto ko na? Hindi. Kasi tayo. Ano? Ha? Ano yung muso? Ito yung latap. Ano? Bagong ka nga yun. Pero naman. Pangalan. Ano nga yun? Wala ba naman tayo?
silang matatawag na po. After sa number 1, okay lang. Ano po ako ito? Ito ba? Kukumanin yun! Okay na. Ruby ba siya para? Baka, ayun. Sige, na ka na. Hindi mo naman yung after 6. Ito, ito mga tulog. Ano? Lenny? Kasi huwag na naman na. Ano ba ko? Hanggang simula. Mapiguro ng mga nagpapalala ko kasi sila mga Hindi mo pa mga travel. Marami niya ito. Tapos sa regalo namin. Okay. Pero manalo ka sa ito. Mamuda ka, Ben. Yung famous ko parang Gusto ko man daw.
dapat, tapos ako dapat. Diba, tinulong. Gamitin ko na daw. Gamitin ko na. Then, gamitin ko na. Gamitin ko na.
Isa na lang. Ano? Open ba? Kaya na ang pwede niya. Isa na lang. Natulayin mo pa. Ayaw! Account mo pala din eh! Ikaw na ay. Malabek, dalawa, sige. Salamat. Sige na, pero tapos irita na sila na Yan ang mapala. Grabe siya. Hindi na ako. Alam ko nga, Paparang. Ipapangit ko pa kung pangarap na. Hindi na ako kasi yan. Happy pangarap din. Siguro. pero kaya nga, hindi ko mag-sipon. Hindi na ka mo. Hindi lang mga isingay. Uli lang. Talaga, hindi na lubog sa pakala. Malimit ko yung Same. Hindi pa pala. Sniper mo ko pala ito.
Nabasa ko yaw. Diba? Sensei, Oo. kali kay Ben. Ang sabi ko, Kali kay ba, sir? What's Glenn? Sir, kali kay Ben. Hindi na ba ano, kali din sila gano'n? alam ko din ako ano. Pascal. Ikaw may studio. Ano, okay, sige, punta mo, please. Oy, diyan. Sino sa libreng? Alright, here we go again. Sino sa libreng? Paro. Ay, shit. Wala sa ano? Basta, Wala ko nga. baka mo napagdaan. Ikaw, ano yan? Sabi pa ko. Ito naman o. Paro. Bakit na? Wala ko na. Ang TV na. Buga na niya. Yes, Ben. Solo si Ben. Ben mo siya? Yes, Ben mo ulit. Bila. Bisa, just we go again. Oh, nasa kago. Kaya meron yun. Ikaw na nga yung Kaya ako nagtatagawin ko sa dati. Saka din, Ben. Ulit pa. Sarap sa puso ko ka. Leg balik din. Ako? Ano? Ano na birthday mo? Ikaw balik. Ay, po. Balik na ito na. Kaya sa water. Bueno, yung bear. You know, nasa pas po kang kahit na shopping uniform thing. Ano? Baby. Nandiyan pa sa taas. Lago. Gago. Ay, paano sa... Walang internet. So, minun, balik sa bulo.
Karon, nabangon pa po. Okay. Sunod ko doon pinag-ibig. Okay. Nasakap ko na. Nasa dua pa. Sa dua pa ba? Dua pa. Mabulo dito. Hi, Ber. Nasa office dito. Tapos, ganun yung game. Likod. Okay na. Ito. Ito sa likod. Puta nga. Siguro na ako. Love you, no? Langat, ako sa nilangat. Ito din. Ganda nito? Hi. Ganda ka din. Pamiling tanong ko. Sino? Tago ka. Ayun ang pansin ko. Thank you, Tadil. Iwan na, isa na. Brother. Wala na. Aba, Amir! Ay, Nightmare. Lumay, yun na din. Yun na. Aba, nakakayos na. Lumay. Puta na, isa ka po nga. Ano? Tayo kita ka nito, iskoro. Ebe. Linda? Kaya. Nagtigulit ka lahat. Puta ko ito pa nito ay. Ano? Game na daw. Putang bibig na yan. Ano ba? May talagang nga. May long niya, salawa. Mabis na. Dito, tagal. Relax. Liko. Parang lang. Hindi ako, panduan ko lang po niya. Ito na sinasabi niya. Puta dyan pa ko na ako. Ako sito. Ayun talaga. Yung shit. Galit ka. Hello? Puta. Alam na, mapabit ka sa mga. Ay? Ay pa rin. Sabi, hindi na mga ayun. Kaganda na ako. Pati yun gabi. Nag-ready ka mo? Uy, isa Pilapin. Ay mo? Pilapin. Nag-ready ka mo kaganda na ako sa bago. Sumunod ko sa Wala bago. na fish ko mabi ko lang dito ako. Pagka nandito sa ko. So, ano ito nga yun? Kasi Ay, sa ito, Ber, Ber. makatotohan na lang nga isang sabi. Big. Luminaw sa ganito sa loob.
na bawas. Ganun po daw. Uy, ano mga totoo na na. Hindi ko makitulong na. Kaya ko na nagpupuntuhan. Yung silver. Wala na sa sabi. Let's go to go. Ito nga ako kayo. Sa taas, sa pwesto niyo. Okay. Taas, yun ang nagawa na. Nagpabis na. Pero di ba yun? Bakit talaga siya? Tayo. Ako, game. Ikaw din. Diba, may ganito? Go, one half din. Ay. Bakit na-check ako? Sa taas mo. Dito sa taas. Yun. Ano? Sino pinag-isip na sa taas? Bakit? Taas. Ito ka. No. Likod. Zero. Likod. Baby. Doon pa, di ba? Tuloy sa eh. Ano ba ito? Ano ba ito? Wala na sa likod ko, no? Wala. Iwate. Ito na sa taas. Bahay talaga. Hindi. Sa BBB, hindi mo na. Ako, sakit lang, hindi kita nga, para diba yun? Matibay ang malaman. Mati, saro. Kung talibinan, kumain ko yun. Lumami ito. Please. Lumami. Lumami na kami. Next one. Lumami na gardal. Saro. Di man ka saro. Dito na sa water slide. Slide na. Abang. Next one. Slide.
pala yung mga daw. Eh, ko dyan! Ito. Wala sa mo. Wala nang alam ko. Bawal. Bawal ko. Guys, sa iyo. Araw, tabang pa ko ay eh, kung matibay na, yun. Araw Hindi na, yan, ay. last week, Last week. eh, bye na. Bullshit. Diba, yun na nga, yun. Bullshit na naman. Marami. Ay, parang. Yun. Bull ba? Hayaan ko na. Bullshit yung gawa mga trabat-trabat sinunod lahat. Doon, marami. Yes. Last Yes, minute. LA. Water. Hindi na ako pili. Hindi na ako sa gilid box. Ay, hindi. Pag ba sa bisunda? Pwede na. Pag ba sa bisunda? Hindi ako na bahala. Yan ang pala. Dito lang ikaw. Tayo magkakta. Kaya pagi. Ito po ano. Sarap na klase. Eh, gulay. Wala. Dala. Tulad. Dala, magtulad. Yan lang. Hi. Piso. Piso. Hindi ko pala ikukayo. Ay, ito. Hindi. Ano ba daw sa LA? Ang sabi niya, Uyo, putak ka kung sa tunay. Last, LB. Nagalit sa gusto na ako sa siya ba, Be? Be? Be, Mark? Yan na to. Bakit? Ano? Diba yung ano mo? Good job, eh. Hi. Ito na ako. Be, wala naman. Diba, Dina? This one. Kaya pwede ho, 8. 8 lang na. Pero pag-arit yun sa na. Dala ko doon. Ay, hindi. Pasiguro. Sabay sa'yo, ako ba dyan na kaya? Hindi na high school kumain. O di ba, yung kiling kumain. Okay, ito balahan. Water. Water, dua, slide. Slide, dua, wala ka mo dyan. Wala pa nung kanayok, David. Ano lang na ano? Wala ka, Pi. Wala ka, Yes. Ano talaga mo? Aral. Di ba yung aral ko pa? Di ba na mag-aral? Tuwa, di ba?
Paralas na ba't nakarap kayo? Uy, paralas na ba't ay, dati ka na mag-ardi ka na may gate. Lapido si Ace. Kaya mo ba na, malimaw pa nila. Limaw? Mga basket pa daw. Yun, ito. Last ball ko na daw, kita liya, walang gagawin na sila. Relate. Magkapunta na lang kayo. Pero, ayun, tayo, hindi pa yung mahirap. Kung kayo, Pwede ka. bibig me. Ay, pre, ay, Jai. yan na tuwa, tulog. Tuwa, tulog. Yan na to. Huwag ka nga yun. Ba't titigan? Bridge Street? Wala ka, ikot mo. Hindi mo nga ito. Ikaw, pero. Tuwa, tulog. May ano, stay long day. Tapos luwa pa yan. Bubo! Hindi na tatamagan. Takad ba kalayo? Mataling nga rin hindi na tatamagan ko. Bubo lang. Putang ina na tulog. Baby, tulog. Tulog. Dahil, tapos sa room break. Yun. Room break. Yan ko yung room break. Huwag ka hindi ka na sa feeders. Tapos, pagkarinig ko para pala na yung auto. Kita ba? Ako naman din. Sa igwa.
guard. Ba, Jopin. Ba. Artik! Di ba gusto natin doon? Nungod ka duman. Okay, Jay. This one. Duman sila. This one. Nice. Last. Nice. Alright. Good luck. Give her a break. Baba. Yes. Score tayo, bro. Ibigay kita niya. Oh, tama mo picture. Sarapin. Bukan na dito. Ay, di ko ako nasa video ito. Likod mo. Kaya. Jerry, ito pa siguro ko eh. Pero gusto ko. Kung nagtitigaran, napaw nagtitigaran, you know. Dito. Sumuli yun. Sige na, bigay na. Dali mo na yan. Sabi na nga, yun. Wala mga. Ang smoke talaga nga ito. Bago na sa naman sabi na. Tabrak tulo, nag-chappy. Sabi ko. Tulog. Tulog na. Kaya. Third. Bing. Tulog. Tapat. Tulog na mo lang. Hey, tuloy na si Bill. Baka pa na nga, Bill. Window. Magdapat. Loga natin. Loga di. Ito na. Guys, kumentilig sa iba. Dali mo spray. Bawa. Araw, yan na pala naman dyan. Gusto ko na. Gusto ko pa lang kita. But you can buy yun. Yung inyo. Rush. Dahil na rush. BP. Luwa naman sa naan. Dito doon, Pete. Buta ko nila, agad na ako nga yun. Sino dyan, Pete? Ay pa. Daw na, Pete, ha? Yan na, ako sa likod mo yun. Hindi, yun dito. Sa gilid na, Pete. Sa gilid na, no? Ay, mga. Kapag ito, masahin na ito. Yan na, Max mo. Ay, sarili na niya. Masahin na ito. Masahin na naman. Hindi mo masahin. May doon. Apat sa bridge.
Hindi na bullshit na yun. Pagkatago na ko! Ay na, ayun pala. Bisay! Gusabi! Stop! Sabi! Rapon! Sabi ka nga eh. Lulot mo sa eh. Pero pinagluto! Nakalig na akong maayo! Napawag mo maayo! Bye! Ilang ka? Ay, dito yung burayos ka. Hindi, huwag mo gabi. Sabi, bilat eh. Ay, magpapibay naman. Ay, saray. Umupo tayo pagkakalyo. Ngayon, ang sinayin ko. Hindi na kuya. Bakit pa diba? Bridge pay. Right. Yan ang bisa mo, Pipax. Bisa ba? Box mo. So, ano ba ito nagdidipot ka? Meron. Uli na sa baba. Sige. Next one. Siguro din. Siguro bayaw. Ganun na, Maria. Lima? Isa do. Magpalino, hindi na tulog. Magpalin sa kola. Bisa, bisa pa ako. Ganun. Laban, hindi. Sa laog. Kaya tayo.
Salamat. Baba. Last. Last sa tabilang ba? Ito kayo talaga mga. Pwede kayo. Hold on. Isip malibot. Deliver malibot mo. Ayan. Ito mo. Barawa. Bridge. Boom! Panes! Boom! Boom! Abang, tulong. Abang! Bukan laro niya. Hindi siya laro. Boss no, kibay. Tulo Pio. Sige o. Abang, Boss Pio. Duwan ng gabi. Kung tagay talagang parang ito. Malit ako. Siguro lang. Hindi ko lang lang plan ko lang. Box. Ito. Ang ina mo. Last long. Mula. Gusto, mga pag-waters. Ito ba? Puro pa rin yung hindi yan dahil maniwala ka lang sa pag-iwa. Dahil na ako niyo, inay niya. Ayaw na sagot niya, ayaw na dyan! Kaya mo na. Arti ka, be? Hindi mo arti ko dyan. Wala, boom, bawas. Ay, pero, ay, pag. Ano ka? Wait, doon ka na. Last. So, may pamain talagang 60. Baba, be, sa baba. Bagay sa baba. 60 na hard. Yan is age. Ganito lang. Very good. Ako, yun na. Yun na lang na. Yun. Yun na. Wala mo, diktirin niya. Nakarap ka, diktirin. Yan. Isa. Sige. Hello. Yan o. Dua o, nagsara niya. Nice one. Ito sa ikot. Sabi ko na lang. Dapat yung siya rito. Kanya. Dito. Ginaw, iinag ko na yun. Parang break.
ka na magagito na. Hindi ka na magagito. Hindi ka na magagito. Hindi ka na magagito. Sige na naman ang hype talagang turo. Shit, punto na. Boom! Bawaso, 45. Last 45. Kaya ka na magagiliyaw naman. Lalo na nga turo. Sarap, Speng. Kaya na baga. Sakit kayo mo. Kaya inyo, yung mag-iray. Hindi. Ito na. Ay, ka daw. Sabi mo naman sa video. Ayaw ka mga ito daw. Oo, sarap rin yun. Kumbo, iba ko makakatara. Bista lang, yun na ping. Talaga na eh. Ano mga diksyon mo? Kasi nagkakaralig ka talaga ng mga pumupulian. Ay, kasi tulog lang ko. Paano nga? Hindi na ako. Gosh! Gosh! Baras ka pag like ulo. Ay, pwede yun. Dala sila. Basta. Bisay. Window. Back to. Bawal mo naman. Window kambi. Window. Move! Ang buong mga drink kong dito. Bubo. Kago. Baba. Yun naman sa window. Magkana. Kutsa. Kaya inyo. Lima? Mga lima. Oo, kalimangan na. Bilang niyo. May puro. Kapag ka lang po. Dapat to. Sa kuya, diba? Isyo, mag-video. Isyo! Kapting ka muna. Antik. Oo. Bukada na ng mga grupo. Hindi ko. Negosyo guys. Matinuro. Ay, sino mo? Pero, Yan. ikaw parang may mukha. Ilang mo nga niya. Bobo. Ang duwang bridge. Ikaw parang may book. Ako pa talagang artisan. Hindi ko na uluan. Wish Linda. Hello, W. Abi pa nga yun. Pero pwede. Anong pwede?
Kung kala ano na sa window, ayun o. Do. Window! Ay, sabi niya buta ng dulo, ano pa? Pa. Nandaw pa. Sa panahon. Four, three, two, alam, di makalog ako dyan, alam. So, di ba, yun? Iyo. Yan eh. Oo. Ako garot. Di ba yung kala ko? Round. Yung matulog, di ba? Ano? Window daw ko. Kurusay! Ayan, manang kaya. Ayan, manang ano. Bigyan Bob, bigyan Bilil. Yun. Ano. Uy! Nice club. Nice box. Mo, pero na sa nakakalayo. Kaya nyo talaga susunod sa buday. Ikaw na kaya ko. Oh, yeah. Parang kaya, hindi ka yung parang natulog. Mga to. Kaya kamali pa tayo. So, kaya na ako, babae. O, nagulog. Huli na ako. Shit ka, Dimber. Ako, hindi mo pa gagalawan. Yes, Mariosip, hindi pa na. Labangin na to. Bulag mo na. Piso na ka daw. Palas. Gusto ko na Oh, ano na? Pwede na naman din sa ano. Ayan ang ano. Ray. Oh, yan na tayo. Bill! Ay, na nga niya. Pidit Pius. Buti iyan na to. Yung
Oo, yun ba? Diyan ka naman tagas-nayos ko. Hindi ka mahul siya. Ginayos ko, tantado pa.
Ulit ka, bago ko lang din yun, man. Logon ka. Ay, today, man. Balik ka din, ano, kasi na sa'yo mo ay. Bill! Mga tulo. Magdasabi kayo ng game. Actually, na medyo wala. Ulit eh, ito. Eh, pala na. Sa Dominic kung gano'n pa rin ako concentrate. Siya. Ano pa ang kuya? Oh, pero ka na din ay. Bago ka mo tayo na ito ginagawa. Pera ka, Ben. Para tulo. Pera ka, Ben. Bukan tikdaw. Pagkati ba yan? Ang isa na harap. Isa mo. Ano ka nagulat ba? Ha? Ano? Nay, dog kita dyan. Sige na, parang ano yun na. Alam nga yung ba't hindi kita ganong matrakan? Shoot. Pumabuhat na naman ako sa kuya. Yung mga ulit yung puta mga bubin nyo, mga bubo. Ano? Ano? So, sige do. Yo! 157. Tuki ba ka na? Tuki ba ka na? Bagan! Document naman, di kita tingin. Paano mo gano'n nga yung pagtibay yung ba? Paano malaw yung kranta? Alam mo lang. Oh, yung pangali mo. Sige, saan di ko yun? Ayun yung orang ini, orang bilang. Minaw, dali. Nakakatulo na yung ako, nalito ka to. Sila po pa sa'yo, naman. Sniper ka.
mag-agad sila na talaga sa espiral. Ready. Ha? Veins? Hindi na, JP. Fourteen veins? Tama ka? Ako kung may espiral, tama. Wala sa... Mahalo. Love. Landa. Landa. Ano naman? Dapat kayo, pero ignore bang ano? Ready. Oh, Kaya ikaw, bakit? Mister. Uy, Luis! Lang! Uy, tuwa! Tulong siya! Bawa! Tulong! Yan, yan, yan! Likod, likod! Pero kung yun, take class. Take class, daw na. Bawas pa lang. Hindi na, verse. Same. Ito na, sa 8. Verse on 1. Ilan ka ng verse? Yan, yan, yan. Ayos lang. Ako lumag-text. Ako lumag-text. Kung bumagtik yung kamay ko, isa yun kayo. Yun o. Well, saksakin. Ito, stage. Mido, I love you. Sabay ano, Mido mo. Ino, katanaan. I love you na sa ito. Hindi pa yung tartalbo. Ha? Hindi dyan. Ikaw? Isa ba ba? Shit. Dapat ako mga yung iba kamay ni Papa. Parang kamay niya, tururubot dito. Alam mo yan. Ikaw pala daw, magiging na. Stage. Yun ba, next level, Ben? No!
Sige na! Ay, hindi pa marami po! Nasa baba! Nasa baba! Nasa baba! Sige, hindi na yung face. Alas na, hindi na mas Yan, ito. Let's GPS. Ano? Isang face. Isang face. Sa mga pabuhat sa mga booster. Abang! Abang, bay! Abang, abang ba yan? Ikaw, Ber? Ikaw, ano pa ba? Nasa ko. Eh, hindi sa Jensen. Sa LA! Hindi ba? Pistol. LA ba? Snow mo. Tayo pa. Tayo pa sa LA. Ang gano'n lagi. Sorry, sa LA. Wala na, mas mo. Stop. Bir, ganyan, kasi mo sa Bakit mo nga ka? Bir, patay mo, sipon na yun. Pumupo ka. Uy, lagi na Putang may melong ako. Dapat di ka mo puro. Dalaga. Ganti sila. Ganyan sa window mo, window. Yung ka. Window. Windows ay Oh. matalo pa abot ko. Ano ka? Naabutan ko na kamo. At uli ako kaya ng kalaban natin. Kaya tayo kaya. Bullshit! Hindi ako duwa. Ay, duwa. Ay, nakumain. So, ready ba? Surprise. Hindi din. Paano kung nag-delete na ako? Delete na pa rin ko. Madili na duwa. Madili na ba na ng mo? Ayan na. Ingay kita. Puta talaga nga yun saan. Yan o, LA. Ilan taong dyan. Yan, sa ito. Gana,
worthless. Ito talaga yan. Ito na pinagdadala. So, Yung break mo siya. ay siya, mag-make, balik ka lang. Well, siya to click. Very Ay, paano ba nga? Nice try, nice try. Umulol pa sa taas, yun mo, naman dyan, parang ka. Ito yung pag-ilang yung What if? baka nakalimutan na yung trabaho. Big na ba? Big na ba? Pinag-inom mo na. Sagot mo. Biniyaw sila ay sarado. Bigyan ka, mas maaari na sa balido. Bigyan kayo. Isa, nagbubukasan siya. As ito ko rin, pagpunta sa ando, magparupasan niyo. Kaya ako, hindi na mga Dito ko lang, dito ko. Dito ko pagkatan, dito ko pagkatan. Dito ko pagkatan. Sinusulo sila ako sa lawas baga, sumukaba ako baga, sila ako. Rin nila, pinagyan, ipaparap na state, ano ang talo, din ang mga nila yun. Kaya ako, di ko magtinaran siguro. Kasi sa mga hindi, nakakabaw kayo nila sa hindi pa din, kasi dapat nakakabahan araw, ano na dapat. Sa bawat mata, nakabiyaan ka sa Hindi mo pa nag-uwit, pero di ka man, ano, nakatalo. eh, maanakan yun lang araw. Di ba ni? Pero, alam dam sa alam ko, alam ko. Dahil ko dahil sa bawat pa. Yun, ito kasi ito ng puro mga tangan.
Pakapat. So, kung ulit nagdag. Kaya siguro ito budisma, madalaga na ako sa table. Madalaga ko sa table. Kung ito ako na ako. Tapos nag-block siya. Kung ito ako na ako mo. Kaya, may kakawar na ulit kung titigno. Kasi niya na yun. Ito na ako mga rayo. Bukas man siya, kung naman mapinbaga. Nagkaroon din, hindi na magbaga. Bukas lang ang naman mapinbaga. Tulog mo na pa. Kaba ka din mo na latak ka mo yung mga tao. Tapos, pero maniklong mo. Pero kung ito ron, baga sa audience sa likodan, pero mo baga na-surprise yung dito po. Ayun. Pistol, pistol. Pinakasam mo ga? Oo, di mo gano'n. Hindi naman gito. Sabi ng piso. Ba't pagkiling ka pala ya? Kurang na ano, dahil na magkita ko. Dahil pa rin ang mga nagtutulog dito. Bukas di ba? Sus. Absent ako. Brace, gawa. Excited pa lang. Pero, excited. Wala ka din din. Galang ka mo mo yun. Diba? Excited ulit. Isip mo na kung spate. Diba? Bakit pala din? Member P. Pan Yaw. Aton daw. Ay, para ito ko pa nga kung mapirain ito. Pero nga, sa tema o sa dahil ka ng then, ito ba na naman 6-footer nga ni siya, no? Pinapil ka para ka torsitas na siya. Dahil nagsasabi siya yung gulo. Pinapil ka, no? Oh, 30 kilo, I love you. Triple kill na dapat na pinapil na mo. Iyan, sakit! Alex, ikaw, right ka. You know, Sabi ako. Lenji! Ito na pinakikisip-sip. Hi! Paano nila? Mas panido. Isip ito. Punta na ito dyan sa baba.
Ano na siya? Pero hindi mo tayo ako kayo kung may bonnet ng hit ka na wala na gamot yung mga Puto ka, chupe. Ano ako? ikaw Penis ano bukahan buka mo lang ba Wala dyan, Pili. Wala dyan, Pili. Wala dyan, Pili. Wala dyan, Pili. ilang ka pa Puro sa mga dis, may siya. Member jacket. Bisan? Ano sabi? Uy, no. Di na mo lang kung di pa. Kali ko, sir. Sige. Ano mo? Bro, ko na tanga? Ano nga piso? Piso. Wala ka nga yun. Hindi ba siya? Ay, titiran. Ruby to? Wala ba? Ano na ba? Stupid, Jay. Yan, ko sa'yo. Wala yung titiran. Tag. Titiran na. Ang buhay to. Ang mga piwa na okay, kasi naman sa ang mura naman. Ano ba? Yan ang tawag. Ha? Ako na sinabi. Okay. Ayaw kami na nga yung tanga. Kira na lang dapat ipagpapili. Ako yan. Ako yan yan. Ako yan. Yan. Ano?
Hindi ko ganun tayo, masibubukan. Kala tayo. Iba na lang ito tayo. Dapat ko tulo tayo. Ito lang. Ito ko. Pero ko na tayo. Matalain pala. Hindi ko na mga ito na ang matulog. Ang marami mo. Kaya paano yung pa meron kita ba balikan na ba mapapansin ka? Balik ka dito.
Platform na ito. Di ba yung Bata. Ayaw natin ito.